Hey guys! Welcome back to my channel. As you can tell, magapa po talaga yung mukha ko kasi kakagising ko lang or kagigising ko lang. Let me know in the comment section below kung ano yung tamang Tagalog. Kakagising, kakagigising. Pasensya na po kung hindi ko masasali lahat ng Filipino YouTubers talaga kasi some of their favorites are from our local brands sa Philippines. Tapos hindi siya accessible for me. But I will try my best to do a part 2 of this video. Tama na po yung intro kasi mag-break pa ako ng mga 15 to 20 minutes kasi I'll be trying this one out today. Ito yung super favorite ni Miss Antklutz. This is the Fresh Skin Lab Jeju Aloe Eyes with cooling effect. Ang ganyan siya. Nagamit ko na to isang beses lang. Nakalimutan ko na talaga kung ano yung feeling niya kasi ever since I got this, nilalagay ko lang sila sa refrigerator. Tapos nakalimutan ko sila na andun pala sila. And ito, nagamit ko na rin isang beses lang din. Fresh Skin Lab Collagen Face Mist. So I'm just gonna put this all over my face now and I leave it for about 15 to 20 minutes. Ang sarap kasi ang lamig niya. Meron akong naaamoy na alcohol while applying it sa skin ko. Nung first time ko siyang tinry, hindi ko talaga napansin yon. And I checked the ingredients, number 3. As in number 3 talaga si alcohol. Medyo nakakalito kasi it says here, apply a generous amount to soothe a dry skin. Tapos meron siyang alcohol content. Yung alcohol kasi nakaka-dry yun ng skin eh. I'm not sure kasi hindi naman ako chemist. Let me know in the comment section below kung ano yung experience niyo sa Jeju Aloe Eyes. Pero so far, okay naman yung feeling. Meron talaga siyang cooling effects sa skin. 20 minutes later. It's been 20 or 25 minutes. Ginawa ko na lang yung kilay ko off camera and then nagkape na rin ako para magising ako. Nag-dry na siya sa skin ko mga best. Kanina medyo tacky but now completely dry na talaga. Medyo naging plump yung skin ko in fairness pero medyo kulang din ako sa hydration. I feel like mas bagay si Jeju Aloe Eyes if you have combo or oily skin. Let me know in the comment section below kung na-try nyo na ba ito. And kung ano yung experience nyo. For me, nakulangan lang ako sa hydration ng konti. But yung plump effect, okay naman siya. So now I'm gonna use this one, yung Collagen Face Mist. I'm just gonna check the ingredients again. 1, 2, 3. Number 3 pa rin si alcohol. So meron din tong alcohol. But I'm still gonna put it on my face. Whew! Ang lamig! I can skip primer now kasi wala namang naglalabasang dry patches sa skin ko. Parang feeling ko okay naman siya. But I'm gonna use this one from NYX. This is called their Pore Filler Primer. Nagamit ko na to maraming beses and in fairness, nakaka-fill in talaga siya ng pores. Isa to sa favorite na primers ni Miss Antklutz. Napanood ko to Napanood ko to sa video niya. Whenever I use this primer, hindi ko siya nilalagay sa buong face ko. Dito lang talaga sa may malalaking pores. This feels silicone ha, so kung ayaw nyo ng mga ganun na primer, then stay away. Pero yes, nakaka-fill in talaga siya ng pores. Now for foundation, I'm going to use this one from NARS. This is called the Natural Radiant Longwear Foundation and yung shade ko FIJI. Ito favorite ni Alex Gonzaga. Sinabi niya yan dito sa video nila ni Albert Corniawan, yung minakeupan siya. Sabi niya lahat daw ng makeup artist na nagme-makeup sa kanya, napipilitan na bumili ng foundation na to kasi ito yung favorite niya. Ito lang daw yung pinapalagay niya sa mukha niya. I've worn this foundation maybe 4 or 5 times already. It's okay, but I'm not super in love. But I'm gonna try it out today. Who knows? Baka mas okay siya sa skin ko today. Again, if I haven't mentioned it yet, yung shade ko FIJI. Kung hindi ako makopyright, maglalagay ako ng video niya dito sa screen. Pero kung makopyright, ipiprint screen ko na lang. So today we're gonna use this, Wait, alam niyo ba, meron akong foundation na yun lang ang foundation na ginagamit ko. Kasi yun yung sinabi sa akin ni Albert na foundation ko. So lahat ng ibang makeup artist na naghahawak ng face ko, yun lang ang ginagamit din nila. Bumili sila because yun yung bagay talaga sa akin. And it's not a doctor, it's a nurse. Hindi ko ginagamit all the time itong foundation na to kasi for some weird reason, hindi siya maganda tingnan dito sa mukha ko. Every single time I wear it, yun talaga yung nangyayari. But the rest of my face, okay naman siya.
But since we are wearing YouTubers, like Filipino YouTubers favorite, then I'm gonna wear this again today. Now for concealer, I'm gonna use this one from L'Oreal. This is called the Infallible Full Wear More Than Concealer. This is my favorite, Ray Mars favorite, Chinkitita's favorite ng lahat. Kasi for a reason, maganda naman talaga siya. A little goes a long way with this product ha. So konting-konti lang yung ilalagay ko. Magdadot lang ako. Ganyan. Meron na akong video about this concealer. If you haven't seen it yet, ilalagay ko lang yung card sa screen. By the way, yung shade na ginagamit ko, Vanilla. Kasi mas gusto ko yung hindi ganun ka-highlighted yung under eyes lately. I don't know why. Pero mas gusto ko yung ganun na look. Pwede na talaga akong hindi mag-powder mga best kasi dry skin naman ako and sobrang okay na tong ganito sa akin. Ipa-powder ko lang yung under eyes ko. Pero meron akong bagong powder. This is a Tony Sia Made Me Buy It powder and this is from COVERGIRL and yung shade 105 Translucent Fair. Oh! Isiset ko muna yung under eye concealer. Medyo nagkakasundo kami ni Tony when it comes to makeup kasi most of her favorites, favorite ko din. Meron lang iba hindi kasi magkaiba yung skin type namin. She has oily skin, ako naman I have dry skin. I thought this is going to be super translucent pero meron siyang super duper light coverage and meron siyang tint ng konti. Hindi siya yung translucent na white talaga. Ganyan yung color niya. It actually looks really nice on my skin. I like it. Hindi naman ganun ka-matte yung skin ko. I really like the finish of the powder. Pero mag-a-add ako ng konting sheen lang sa skin ko. This is from Hourglass and favorite to ni Chris Lumagi. And this is the Ambient Lighting Palette. I'm gonna open it now. Ganyan siya. So when I use this one, ginaganon ko lang yung brush ko talaga. As in, minimix ko sila lahat. Ganyan. So dito ko lang siya ilalagay. Super duper subtle glow lang talaga siya. It's like you're glowing from within. For bronzer, I'm going to use this one, the Physicians Formula Butter Bronzer. And this is everyone's favorite, as in favorite ng lahat ng YouTuber. Wala siguro ako nakikitang YouTuber na ayaw sa bronzer na to. I asked May Layog kung ano yung favorite bronzer niya. Tapos sabi niya, Bahama Mama from the Mom. And kung wala daw, ito si Butter Bronzer. So meron akong Butter Bronzer, wala ako ng Bahama Mama. So ito nila yung gagamitin ko. By the way, yung shade ko nito, yung bronzer. Nag-release kasi sila ng mga bagong shades eh. Oh, by the way, this is the bronzer brush from Glad King. O, diba, Divisoria, Glad King 02. Now for my blush, I'm gonna use these two from Happy Skin. I-mix ko lang yung dalawang colors. Ito yung Easy Glam Multi-Use Mousse Makeup nila. You can use it for your eyes, cheeks, and lips. To be honest, hindi ko pa to na-try sa lips and sa mata ko. Sa cheeks lang talaga. Ito si Rosy, pink na pink. And ito naman si Coral. Coral na coral, pero i-mix ko yung dalawang colors. Nabili ko to ng dahil kay Anakay. If you guys haven't seen the vlog yet, nung nag-shopping kami nito or nagkita kami sa Manila, I'll just put the card up here. So yeah, si Anakay yung dahilan kung bakit binili ko tong dalawa. Mas matagal siya sa cheeks kung naka-powder ka. Kasi maraming beses ko na rin to nagamit eh, pero hindi ko lang na-feature masyado dito sa channel ko. Pero kung naka-cushion ka lang kasi hindi ka mag-powder, mas madali siyang ma-erase. Hindi siya ganun ka long-lasting lang sa cheeks, pero maganda siya. Yung con sa product na to, yung presyo niya kasi mahal. 700 plus yata yung isa nito. This is how coral looks like on my cheeks. And then mag-a-add ako ng konting rosy. Kasi para bagay sa top natin, merong pink ng konti. For my mascara naman, ito yung gagamitin ko. Favorite yata to na lahat ng YouTubers lately kasi maganda talaga siya. And favorite to ni Anakay. Nakita ko siya sa favorites niya. Gusto ko sanang bilhin yung Charlotte Tilbury niya na powder and then yung palette. Pero hindi pa ako nakapunta ng mall. Gusto ko kasi talagang makita dun sa Charlotte Tilbury na counter para ma-swatch ko. Gagawa na lang ako ng video about luxury makeup or yung high-end na makeup kung worth it ba silang bilhin or not. So leave me a comment down below kung ano yung mga luxury or high-end na makeup na gusto nyong bilhin ko or gusto nyong i-try ko dito sa channel ko. So yes, magma-mascara na ako, besh! Ever since I discovered this mascara, hindi na talaga ako gumagamit ng ibang mascara. Or sometimes nakakagamit ako ng ibang mascara but I always go back to this one.
Kasi maganda talaga siya. It's lengthening and volumizing at the same time. Meron kasi mga mascara, diba, na lengthening lang, tapos hindi siya nag-volumize. Ito, dalawa talaga. Lengthening and volumizing. Ever since I got this highlighter, hindi na talaga ako gumagamit ng iba kasi sobrang na-inlove ako sa undertone ng highlighter na to. This is from Wet n Wild Mega Glow Highlighting Powder. Ganyan siya. Alam ko meron na kayo nito kasi super sikat si Precious Petals. Meron akong Precious Petals. Hindi na ako makasalita. Meron ako ng Precious Petals, pero ito, si Bloom Time naman. Iba yung undertone niya. Meron din tong pagka-gold pero medyo peachy gold. Tingnan nyo, bash! If you guys love the formula of the Mega Glow highlighters, isalin nyo na to sa collection nyo kasi maganda talaga siya, as in. For my lips, meron akong dalawang gagamitan today. Yung isa yung gloss, favorite ni Ray Hermar. Ito naman, favorite ni Heart Evangelista. Hindi naman sinabi na favorite, pero she created this with L'OREAL, so malamang favorite niya to. Hindi ko alam kung anong babagay sa lips ko. Meron siyang pink dito, pero magme-mix na lang siguro ako ng color. Whenever I do an ombre lip, parang peachy nude color siya. Pero first time ko maglagay ng pink. Try natin si Pure Rouge, yung red. Ilagay natin sa gitna. Hindi sana ako magle-lip gloss, pero sabi ni Ray, favorite daw niya to and gusto niyang ipa-try sa akin. I'm not sure if I got the right shade. Kasi hindi na sinabi kung ano yung favorite shade niya. So yung kinuha ko, 944B Send Nudes. Wet n Wild na High Shine Lipstick. Ganyan siya. So lip gloss yata to na meron siyang color. I'm gonna give you a swatch. Ooh! Ganyan siya. Meron siyang color, so matatabunan yung pink natin. Retouch ko na lang. Or ilagay ko lang siya dyan. Pwede, pwede. That is it for this video, guys. I hope you enjoyed it. And pasensya na kung super oily yung hair ko. Kasi magpapacolor ako ng hair this weekend. Tapos sabi kasi nung stylist, hindi ko daw liguan yung hair ko kasi mas okay. Especially if they're gonna bleach your hair. Kung maraming oil yung scalp. Ganun. Alam ko maraming magsasabi sa inyo na, no, ate, please do not color your hair. I love your black hair. But I've been black. As in, super black talaga yung hair ko ever since. Kaya sabi ko, I think it's time for a change. So, kung hindi naman bagay sa akin, ipapa-black ko na lang siya ulit. So yun lang for this video. I hope you enjoyed it. Please do not forget to like and subscribe if you haven't already. And may your brow game be as strong as your coffee today. Love you. Bye. My lipstick.